Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. By Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Had a dream, I had a million. Now there's nothing dragging down me, yeah. 'Cause the dog don't push it all out the way. Destined to break in. Bola ng tapik palabas, pero bola pa rin yan ng Holy Angel. 13 seconds to shoot. Perez. 26-15 score. Number 15, Tobacco sa ilalim. May tapik. Foul on number 5. Dalawang libreng tira para kay Pacoma, number 11. First free throw, wala. Wala pa rin yung pangalawa. Rebound ni Tony Pacho to Butata. Yung tira ni Antiza Perez. Pasa kay number 14. Wala. Follow up ni Bonnie Pacho. 28-15. Patawaran. Ten to shoot. Tira ni Cabrera, wala. Palaw ni Cabusaw, Bonifacio, wala pa rin. Bola pa rin yan. 14 seconds shot clock reset para sa MQC. Pero sa 3, wala. Rebound ni Patawaran. Patawaran sa 3, wala. May whistle ang referee. Foul committed on number 11. Timeout, MQC.
10 to shoot. Bola na agaw ni Ocampo. Ocampo, tupatawaran. Tumira sa tres. Wala pa rin. Agawan ng bola. 14-2. Napunta kay Oderinde. Ocampo sa tres. Wala pa rin. Ibaw ni Oderinde. Follow up. Wala yung tira pero may foul committed on number 14. Favor of De La Cruz, number 20. 2 free throws para kay Oderinde. First free throw. Vintes para kay number 12, Oderinde. Pangalawa, naawang ring. Sub. Sub. Gomez may tangan ng bola. Hand over to number 5, Cabrera. Cabrera. Medium race. Wala. Rebound ni Bonifacio to Gomez at tres. Gomez, 3 points. Bola. Tuluyan ang nagaw ni De La Cruz kay Gomez. De La Cruz. Gandang depensa ni number 12 kay De La Cruz. Number 14 to number 19, Luna. Oderinde sa tres. Naghahanap ng mapapasahan. To number 14, naagaw ni Gomez number 11. Gomez pasa kay Perez. Perez. Holding to shoot. Oderinde. Basket count plus foul committed on number 15. What a nice shot by Oderinde. Bonus free throw. Wala yung bonus free throw. Rebound ni Bonifacio to number 11, Gomez. Gomez sigsaging kay Nagit. Pasa kay Perez. Tapik. Good pa rin yan. Candelaria. Napikan na bola. Napo tayo. Oderinde. Tinira. Wala. Perez. Biglang kuminto. Tumira sa tres. 3! Foul on number 0. 17 seconds sa ating shot clock para sa Only Angel. Number 8 sa dress, wala pa rin. Rebound ni Pacoma. Pacoma! Gomez sa tres. Gomez! 3 points! Ang dami ng naipapasok na tres ang MQC. Galing kay Perez at kay Gomez. Good yan, sabi ng referee.
Pasa ni De La Cruz kay Gomez. Time out! Holy Angel. To shoot. Bola na agaw ni Gomez. Natabik ni Candelaria. Di matanganan ni number 10. Manalan. Bola na agaw uli ng MQC. Gomez umikot. Tabik ni number 8 kay number 10. Nagit sa 3. Yung tira, rebound ni number 5, Candelaria. Pasa kay Oderinde. Natapik palabas ni Perez. Oderinde. Ayun na yung tira. Rebound ni... Pasa ni... Gomez kay Perez. Nagaw ni Candelaria. Oderinde. Nakakarami na si Oderinde. 41-24. Gomez kay Nugget sa 3. Wala pa rin yung tira. Rebound na number 8, Tupacoma. Mamadali. Teka muna. Nalibis sa ilalim si number 20. Agawan ng bola napunta kay Gomez. Manala. A foul committed on number 10. Perez, butatan ni Naku. Napunta kay De La Cruz ang bola. Paikot na tira, wala. Bola pa rin ni MQC. Alonso. Cabrera, Bumeke. Break jump. 2 points yan para kay Cabrera. Ten seconds to shoot. Perez. Nasa nagaw na naman ni Cabrera. Lays it in for 2 points. Cabrera. Pasa, another turnover. Antisa. Fourteen to shoot. 10 to shoot. Kay Perez ang bola. Outlet pass kay Alonso. Balik kay Cabrera. Tumira sa 3. Wala lang yung tira. Rebound ni Orinde.
20. Two second differential sa ating shot clock at sa ating game clock. And that is the end of our second quarter. Score Pinay is 49-42. Had a dream, I had to make it. Now there's nothing dragging down me, yeah. 'Cause the dog don't push it all out the way. Destined to break in, I found my way in. Now ain't nobody gonna take it. 'Cause the dog. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.